Bolinao Fall. So 1, 2, 3, Bolinao Fall. Alright, bye-bye. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on Nakain mo na kami dito sa ano. Ulam. Ayun nga pala, kainan sa Arco. Chow pan with siomai. Baka yung talking mo dyan? Ang tawag dito. Opo. Ay, isa pang dinakdakan. Oo. Siyempre kanin kasama. Kasama na ba yung Hindi, may bayad dyan. Kain tayo. Meron na. Kainan sa Arco, ayun, meron sila. Nagpaalam ka ko yun. Ha? Hindi mo lang pinalam. Hindi, baka mayroon kang gustong i-shoutout, oh. Yung Hindi dyan isip ko. yung boyfriend mo, shoutout mo. Baka nandito, nanonood. through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on. Wala mo. Kisyos. Kain na kayo, pinapakain yung ibang tao, kayo hindi pa kumakain. Yan mga ka-vlog. Kung gusto nyong kumain, dito lang kayo sa may kainan sa Arco. Ayan, oh. Sarap pagkain nila, yung ano, tawag doon, sisig. Yan, yan yung mga yung menu nila. Ayan. Kaya pa dito. Gusto nyo magkape, meron. Oh, may mga bulalo. Gusto nyo sa kubo, ayun. Yan, sarap yan ng gimmick. Yan, dito yan sa may anong lugar ba to? Bolinao. Yan. Busa. Ayan mga ka-vlog. Masarap ba? Masarap. Pagpunta kayong Bulinaw, malapit sa, di ba Arco yun ay? Oh, Ayun. ayun oh. Kainan sa Arco. Ayan, punta kayo dito mga ka-vlog. Masarap yung ano, pagkain nila. Ay, sisig. Sabaw, Yun, the best sabaw. sisig, masarap sa, May, ewan ko yung sa inyo. mainit na mainit. Masarap yung ano, ay, kene. Masarap yung gulay. Yummers? Kasi yung sisig masarap eh. Diyan, dito lang sa Bulinaw. Di ba may tawag niyan dito, ang sisig na yan? Ano ba yun? Yakdakan. Dinakdakan. Oh. Ayan oh, ayan yung Arco ng Bolinao. So, andito naman yung kainan sa Arco. Ayan. Dito kami. So, grabe.
Grabe yung daan natin mga kablog. Apaka putik. Tignan nyo yung dadaanan namin mga kablog. Oh, Malalim ba yan? medyo malalim, pero medyo lang naman. So napapalaban si MMJ. Oh, dito na kami sa Falls Bulinaw Falls 1A. Mga kablog, papasok na kami sa Bulinaw Falls 2. Ito pa lang. Yan, pataas yung aming dadaanan. Good luck sa amin. And good luck kay MMJ. Kasi bako-bako yung daan, oh. Oh, ngayon pababa naman. Bulinaw, Stumble Force 3. Dito yung dadaanan. So parating na kami Falls 3. Saan tayo pupunta eh? Oo, 3. Sa 3 talaga tayo pupunta. Ayan. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Oo, number 3 na talaga. Hindi na lang laki ng gulong namin, tatlo. Yan, grabing struggle na mga vlog. Pero okay pa naman si MMJ. Ito na talaga. Parking this area. Falls 3. Here we go. We are here. I think so. So yan yung Falls 3. So ayun mga kablak, andito na kami ngayon sa Bulinaw Falls number 3. Ayan. Welcome Bulinaw Falls 3. Tawas. Ako tayo. Ayun mga kablak, mayroon pang kunting lalakarin mula dun sa labas. Ayun. Sige, sige. Ayan. So mga kablak, andito na kami sa Bulinaw Falls number 3. Tour namin kayo sa Bulinaw Falls. Number 3. Namin dito. Naka-play pa ba? Doon. First time namin dito. And first time namin kahit medyo hindi maganda yung tubig. Kasi hindi bang kausap mo din? Dito yung camera natin, no? Hoy! Oo, hindi. Ako yung tour guide niyo, pero grabe. Pero mas grabe yung purumahan ng kasama natin dito. Hindi kasi biglaan yan. SM po kasi yung pupunta niya. SM! Uy, madulas. Yan. Kailangan mayroon kang suot nito. Kasi di ka pwedeng maligo dyan. Di ka pa liliguin kung wala kang suot ng life jacket. Yan. Oh, ayan, nakikita nyo naman mga kablak. Oh. Medyo malabo yung tubig ngayon. Kasi maulan. Ayan. Oh. So ayun mga ka-vlog, dito na kami sa libreng cottage. Ayun. Kaya ba ba? Ayan, oh. Wag ka, galing ng Bagyo yan. Oo. Yan ba yun? Oo, yan yun. Yan yung nabasa? Oo. Tapos galing Bulinaw pa, oh. Oo. Subok ang puma, oh. Oh, ano yan? Bakit yan? Yan, kailangan mag-life vest mga ka-vlog kasi para, alam niyo na, for safety. Basta naka-life vest ka. Bubod ka. Mga ka-vlog, tignan nyo yung mga kasama ko! So, andun na sila.
mahirap yung daan. Live test na tayo. Hindi tayong tumalon. Di ba? Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Walang bato? Walang bato? Kaya nga eh. Ayun mga kabalak, alam nyo na yung feeling na kinakabahan. Meron. So ayun mga kablak. Hindi lang siya totally malinis. Pero ang point kasi dito, wala, dito na kami. Tapos first time lang puntahan. Kaya, ligo na lang. Ayan. Kakapagod. Ayan, magsisimula na sila tumalon-talon na mga ka-black. Malalim! So ayan mga ka-black. Ano? Kakatakot no? Tara yan! Diba yun? Galit pala. We're invited, the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoted myself to the night. There's no mountain, we're just listening, we're existing.
So ayun mga kablak, sulit. Sulit kasi ang lamig. Lamig ng tubig, tapos ang lalim doon, no. Sa unang talon mo nakakatakot. Nakakaba, pero pag ano, ayos na. Good na. Ayun, okay lang din sila, oh. Bumalik uli. Ayun, oh. Kami lang nandito mga kablak. So yung cottage dapat 300. Ngayon nakalibre na kami kasi wala naman mga tao. Ang daming bakante, ayan, oh. So linibre na lang kami sa cottage. First time, ano? Ano? So ayan mga kablak, nasa ilalim kami ng ano, ng kuweba. Ayan. Let's get it, let's get it. All good, all good, all good. Kanina ayaw mo na sa tubig ko. All good na. Ayun, may unggoy, oh. May mga unggoy. Inusukan pa nga. Lalim pa sa tubig. Wala mga tubig pa mo ba? You knew restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with a nasty bite. For the vlog. Nasa na tayo ang tawag sa mga ano tayo ng sakit? Tayo dito ulit. La
Nanay oh, susubukan ni nanay oh. Oo. Medyo mataas kasi yan. Pag una mong ano, nakakaba. Ayan. Bumalik si nanay. Ayan. One hour later. Hindi makatuloy. Ayaw ko na. A few inches later. Nanay. Daming pansin ni nanay oh. Di makatalon. Hindi, pag una kasi mga kablak, talagang nakakakaba. One hour later. Tapos na rin. Tapos na rin ang ano, yung mula bagyo eh. Talon-talon. Talon-talon sa bodies. Napagod pero Sulit. lang talaga. Sa nern. Enjoy lang. Basta. Sunday, masaya tayo. Sunday. Sunday. Pata boy. Adik. Kami nagpapaalam na sa Bulinaw Falls number 3. Bye-bye, Bulinaw. Bye bye Bulinaw.